I-clear ko lang kasi dami din talaga nag-ask. No po, I'm straight. Siguro masyado damihan yung mga stuff nilagay sa face mo kasi yung mag-dry siya and yun. Mas makatanda tingnan yung mag-dry ang skin mo. Pero ang sabi na ng parents ko is yung kitty-kitty daw. Ay, yung nag-movie. Yes. Kasi yung bata daw ako, like, super likot ko daw and stuff. So, like, na-annoy sila to the point. Nag-name nila ako Kitty. So, dyan galing ang Kitty, guys. Mama ko talaga, dati, gusto niya, pero papa ko ayaw niya kasi gusto niya makita palagi ang ganun. Pero para sa akin siguro, gusto ko dito na lang. Ay, maybe siguro mag-Manila ako sa future, ganun. Pero wala pa ako masyadong like clear na plano ngayon. Sa dito lang talaga siguro. Lights, camera, action! Oh, ay, kapal na mukha mo, Nicole. Akin lang ang asawa ko. Okay. Okay. Okay, wala kasi ang kasi wala akong boses. So, wala kami talaga ma-change sa ng ibang tao kung ganyan talaga sila. So, sa akin lang talaga, focus on the things that are more important in your life. Like, the things you value.